for today's video, isa na namang mathematics tricks ang aking ibabahagi. Dividing any numbers to 25 method. Last week, nag-upload tayo ng video about multiplying any numbers to 25. Kung hindi nyo pa napapanood yun, ayan, naka-flash sa screen. Kasi itong video na to, ang vice versa, nitong video ang ating tatalakayin today. So, keep on watching! So, let's proceed to our topic about dividing any numbers to 25. Ang ating first example ay 1025 divided by 25 equals to 41. So, i-explain ko sa inyo kung paano ko nakuha yung 41. Yan. So, yung 1025, i-divide po natin siya ng 100. So, equals to 10.25. And then yung 25, i-disregard na lang po natin. I-disregard na lang po natin yung 25. I-replace po natin siya ng 4. Instead na gamitin natin yung division, ang gagamitin natin dito ay multiplication. So, 10.25 multiplied by 4 equals to 41. Okay? So, second example natin ay 1,750 divided by 25 equals 70. So, same method. Yung 1,750 divide po natin siya ng 100 equals 17.5 at i-multiply po natin siya ng 4 equals to 70. So, ganyan siya kadali. So, let's try another example. 2,350 divided by 25. Like what we did sa example number 1 at 2, yung 2,350 divide po natin siya ng 100 equals to 2350, and then i-multiply po natin siya ng 4 equals to 94. Ayan. So, ang sagot ay 94. So, ganun lang siya kadali. So, ito na yung mga sagot, guys. Sana may natutunan kayo sa video ito. At lagi po nating tatandaan. Nasa math, kapag sineryoso mo, magiging tama ka. Hindi tulad ng ex mo, sineryoso mo na, magiging mali ka.